Malusile. So karon guys, ato nang gianda ko mato kanang kuan saging. Ato nang butang og sili. Di na to siya pakiton sa siling ako ibutang. So ako sapat yung kam. Sumana to mo na. Budget kaya kay bawo nga ang saging nice. Siyempre. Tumasti. So, pagtanan na to niya, ano yung reaction na niya. What's up mga higala? Another video na sad nga way klaro o gihatod kanyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy, Biboy Bugoy ang mupapas og sa kasakit sa tagsa ninyo. Another video na sad nga way klaro pero mato kung kalingaw niyo. If bago pa mao ni nga vlog, please subscribe. So karon we're doing this. Wa may laing malumpag ka o lumba mi ka og saging ni Jaa. So, there ang saging. Putang yung saging dyan. Yun yung saging. Yeah. Ito sa ko. Yawa. Yawa. Pati na dyan. Sige. Sige. Igingon ako. Go hang count. Lumba count saging challenge. 1, 2, 3, go! Ito sa ba? Malusile.